guys! Alam niyo ba na sa loob ng Dubai Mall, meron silang Human Waterfall? 24 meters high itong waterfall na to at kita siya across all 4 levels ng mall. Makikita rin dyan yung fiberglass diver sculptures na parang nagda-dive talaga sila. And it gives that illusion na parang gumagalaw sila, hindi ang tubig. Isa rin tong free-to-visit spot, perfect pang meet-up or chill place sa gitna ng mall. Ang highlight nito, yung mga divers bilang tribute sa pearl divers ng UAE. Kasi dati yan ang main livelihood nila bago pa dumating ang oil boom. Kaya mahalaga rin ang role ng tubig sa UAE. Cultural at symbolic siya. Kapag nasa Dubai Mall kayo, ang must visit to for beautiful shots na may art at architecture vibes.